Oh, ito yung order ko sa Shopee, dumating na rin. So, bali, tingnan natin kung ano yung laman nito. Nakasilyo yung deliver ni Kuya. Ulan, oh. Nakaya kay Kuya, basa si Kuya, oh. Pero nakarating pa rin yung deliver niya. Oh, so, tuturo ko sa inyo yung procedure nito, ha. Kaya, ang procedure nito, tingnan natin yung exact date, tsaka exact address, tsaka exact name. Kuya, ano nakalagay, Kuya? Margarito Cantilla. Ay, tama. Margarito Cantilla. Kuya, pa-witness, buksan mo nga, Kuya. Para bayaran ko na. Ayan, pa-witness ako si Kuya. Nakasilyo yung kanyang deliver. Nilalamig ako, Ang lamig. Ginautal ako, eh. Ang lamig, eh. Buti naka-jacket si Kuya, oh. Basta na rin yung Ito rin para yung nag-deliver ko nung nakaraan, eh. Opo, ako po yun. Oh, tamang-tama yung deliver mo, Kuya. Yan lang, Kuya. Magkano yan, Kuya? 337 Bayaran ko na. po. 337, so 300. Buo na yan, Kuya. Wala nang suklian yan. Uy, maraming salamat Kaya na yan, bali 400, 337. Bali pang merienda mo na yan, Kuya, ha? Maraming salamat. So, pag may oras ka, Kuya, pabisita ng ano natin, YouTube channel natin, Okay, Cantilla sir. Margarito. Ayan yun, sir. Okay, Ah. okay, sir. Sige po. Ito yung pangalan ko. Salamat, Kuya, ha? Okay, sige po. Thank you. Thank you po. Okay, bye.